Agkalipayag itong manamay siya Jisuray. Sa kiuras lang. Makakinumatlaot. Agkalibra ito ni Mayay. Kin, betul. Agkalipayag itong manamas. Kanang suga-suga ni? Bastos. Atong sugasog. Nang suga-suga ni Doro. Kabarado. Balbalag subimara. Si kayo lasan ng CR. Ay, asam layay na makakinumatla. Ini naman Toro. Agi, sini na kabayo. Bantu ya, irupan ka mo ng kami kiirupan. Ay, agi, mabalas ubos, Diyos ko. Makapasar. Ang kuagaw amunatan. Mampuna sa lalay nun. Yan yung uli regalo. Tuya. No Christmas kuling ko monitor tan. Natal la. Ay, agi. Ay, may pipirawa ko son. Ay, may smart water dispenser. Tayo. Sarang maksuna. Pipirawa ko yan talaga. Bayag lagi. Sarang maksuna. Salamat, Sun. Tay, niliw ni ako yo. Eh, panili ka lang. Wala yung galo pa manaya yagi. Salamat, ibarbalay. Binili ko yan, cash on delivery sa allinonesdispensers.com. Free shipping nationwide. Mura lang yan eh. Para kung sakaling busy man kayo sa bahay, hindi nyo na kailangang magbuhat at magpunas ng sahig. Diba? Yung promo ng Gwendolyn niya, katong sinaliw ko. Gwendoling? Duli nga! Gwendolyn Soriano! Ganito ay, papanap mo dito yung host, dito, tapos pindutin mo lang ito. Pindutin mo to, tapos, diba? Pimawin na yung talong. Love it. New smart water dispenser. Bali-bali. Nga, trayo. Saling ko pa. Kini, laan tumanay eh. Akin, laan mo. Wala kad si Karadini Dagol. Ayan di, ako unalis. Wala na ang tumat. Ang kaping mabantay na tanaman ko. Paano nga ngati aso? Tutan mo. Di singgariyo ta aso. Unakis, diri soy akis to, maingal. Mauni aso, no nakis aburido kayo. Lusak so nakis, siyang ang gapuyo. Inaruyo. On, siyempre, inarok sa tanaman ko. Pejamkanlah kedua mata, telinga jelas suara itu, kegelapan terus menghantui aku tak. Kung gumo na ba, malislaran talaga. Paspasan ta kayo. Ante! Kamusta? Antoy, agawin nyo may new smart water dispenser. Ay,
Bali-bali man. Paano mo anta eh? Bali-bali mo may talaman yung sarap ng Jason na doon ha. Nagkabayan ng nanay ko. Andutan niyo tanaman! Anto yung Jason ay? Jason! Jason! Akin? Anto darang tanaman sa insalak mo?